my phone is low bat. Siya ang naghahatid sundo sa akin sa pinagtatrabahuan kong malaking finance lending company sa Maynila. Dahil palagi kami magkasama at nagkakausap ay nabunog ang loob namin sa isa't isa. Naglakas loob siyang ligawan ako sa kabila ng pagkakaiba ng estado namin sa buhay. Kaya nagpag-aalay, sinagot ko na siya papatuto. Maganda naman ang naging relasyon namin dalawa, madalas kaming lumabas at mag-date ang hindi alam ng nanay ko. Lumalim ang ugnayan namin ni Reyna. Masaya kami kahit patago yung naging relasyon namin noon. Alam ko noon na mas lalo hindi magugustuhan ni Mami ang pag-iinip ko sa kanya. Pero wala namang kaming balak na itago yun ng matagal. Naghihintay lamang kami ng tamang pagkakataon papatuto. Unat ang iba ay gusto rin naman namin noon na nagmamahalan ng palaya at walang pinagtataguan. Papatuto. Mahal, magtatatlong oras na tayo dito sa hotel. Hindi pa ba tayo mag-check out? Una, dali ka ba? Hindi naman. Ganun. Hindi ba kahit sa oras pa? Okay lang. Pero anong oras mo ba susunod? Tumawag sa akin kanina. Puntahan daw siya. Tawagan na lang. Okay. Mabuti kung ganun kasi mas marami tayong oras ngayon. Kaya nga eh. Namili ka naman. Siyempre, masaya pa kasama ka eh. Ikaw, masaya ka ba? Oo naman. Hindi mo na kailangan itanungin. Sabagay. Kailan mo sasabihin ko sa mama? Hindi ko pa alam eh. Nag-iisip na ako kung paano. Okay, sige. Basta sabihin mo na lang ako maganda ka na. Alam mo naman, hindi pwedeng ganito na lang tayo. Kailangan ko malaman itong Cora. Pakakaya. Baka sabihin niya nararamang ka lang. Gusto ko rin naman sabihin sa kanya. Bakit ikaw? Alam mo bang paano? Pwede mo natin sabihin yung mga servas. Tapos mo magsasama sa kanya ng pagkakal sa atin. Pwede. Kaya lang nag-aalala talaga ako eh. Kapag nalaman niyo ni Mami, pag-hiwalayin niya tayo. Huwag mo kasi makulala. Dito ka na yung iniisip ko eh. Tapos ka lang kumain. Sinasabi ko lang naman yung totoo. Kailan ba natin siya aayain kumain sa labas kung sakali? Bukas! Bukas? Bukas na talaga? Sigurado ka? Oo. Palagi naman ako nakahanda eh. Ikaw lang naman yung iayaw. Kasi mag-alala. Kahit ang mangyari, malalaban kita. Tsaka na, bakit? Oo naman, mahal kita eh. Kaya maglalaban din kita. Siya nga pala, sa resto natin dadalhin si Mami. Bukas mo ko ito niya. Sigurado ka? Mahal pagkain nila doon. Ano ka ba? Parang wala kang tiwala sa boyfriend mo ha. May ipon ako. Yakang-yakang ko yun kahit gaan pa kamahal. Ano ba? Yaman na. Hindi naman. Sakto lang. Eh siyempre, gusto mo pakitang iras. Bakit mo magustuhan niya ako bilang malugang? Malugang ka agad? Oo, malugang na agad. Bakit? Kaya ko ba na maging misis ko? Ha? Oh, Bakit ba nag-aalinlangan ka ba? Ayaw mo ba ang maging asawa? seryoso ka ba sa tanong mo? Oo.
nga pero malungkot naman. Hayaan mo na. Isipin na lang natin ngayon yung magiging kinabukasan natin. Pangako ko sa'yo. Magsisikap ako ng todo para sa pamilya natin. At hindi ko kayo pababayaan. Magiging masaya rin tayo palagi. Promise yan ha. Wala pang hinihintay natin. Pasko. Ito mo sabihin. Umpisahan na natin gawin si Baby Uno. Ako, wag mo kayo nahamon. Game ako dyan. Walang pagsitan ang saya ko nang sagutin ko yung proposal ni Reynald Papadudo. Pero doon ay nagkaroon lalo ako ng lakas na loob para harapin at sabihin ang lahat sa nanay ko. Nagplano kami ng boyfriend ko at nagpabook kami ng reservation sa paboritong restaurant ni Mami. Malaki yung gastos at nakikihati ako noon sa bayan pero hindi naman pumayag si Reynald. Kaya hinayaan ko na lamang siya sa kung ano ang gusto niya. Lalo naman niya akong napahanga dahil doon. Isa pa'y tiwala rin siya na matatanggap ni Mami ang relasyon naming dalawa. Samantalang ako ay halos hindi na makatulog doon dahil sa pinaghalong kaba at takot na baka maggalit sa akin ang nanay ko. Pero kinabukasan lang kung kailan nakahanda ng lahat para sa sorpresa namin. Isa naman dumating yung best friend ni Mami kasama ang anak nitong binata na tawagin na lang natin sa pangalang Mark. Malayang puri niya sa lalaki niya. Sabi niya ay bagay daw kami kasi kwapo kasi ito ang pitikuloso. Top-notcher din ito sa bar exam at isa lang ganap na abogado. Tulad namin ay maganda rin ang estado ng buhay. Malaman yung best friend ni Mami sa mga papuri niya sa anak nito. So ang ayon nito na bagay na kami ng anak niyang si Mark Papadudo. Hindi naman ako naging komportable sa usapan nilang yun. Hindi naman ako natakot na ipakita kay Mark na hindi ko ito gusto. Hanggang sa mapagod na lamang ako sa kakahintay na matapos ang pag-uusap na yun. Malapit na kasi ang oras na magunan na pinareserve namin. Nakahanda ng lahat at masama ang loob ko dahil nag-isip ko noon na baka hindi na naman kami matulog. Kung kailan naman may lakas na kami na loob na aminin sa nanay ko ang tungkol sa relasyon namin ni Reyna. Sa kapanataon ng pagbisita ng kaibigan ni Mami. Hanggang sa hindi na nga natuloy yung plano naming dinner Papadudo. Bakit ganyan ang itsura mo? Hello, Adrian. Sino bang hindi ko nagalit? Halos benta ka na lang ang pinagawa sa tatlong beses na niya. Nagsiselos ka ba? Ako? Nagsiselos? Eh, ano ka ba? Bakit ako magsiselos? Sino ba naman ako para magselos? Eh, driver ka lang naman ako. Nagsiselos ka nga. Kanina pa kaya ako naghihintay. Eh, mukhang wala namang balang umalis yung masukot na yun. Halos nagkita na ako sa kahintay, tapos ganun pa yung maririnig ko. Eh bakit kasi nakikinig ka?
Sang, nakausap at hindi na yun nangyari pa. Hindi nawala sa isipan ko si Rina ng gabi niyo. Hindi na kasi kami nakapag-usap matapos dalhin si Bobby sa ospital. Akala ko ay nandun lamang siya sa parking area. At naghihintay pero yun na pala yung huli namin pagkikita. Umalis siya noon at hindi man lang kami nakakapag-usap kahit sandali lang. Hindi siya nagpaalam at bigla na lamang niya akong iniwanan. Nasaktan ako ng sobra noong nalaman ko yun. Marami akong tanong. Kaya hindi na nabigyan pa ng kasagutan at ang mas masakit pa noon. Akala ko ay handa niya akong ipaglaban hanggang sa ulit. Pero di ko lamang ako at pinarasa. Simula nang umuwi kami ni Mami galing sa ospital ay naging matapay ako at nawala na ng gana sa buhay. Napakalungkot pala at napakasakit ng mami ko sa pagpipig. Halos hindi ako makakain sa tamang oras noon dahil sa kawalan ng gana. Hindi ka rin ako masyadong nakakalabas ng kwarto ko at hindi na rin ako nakapasok sa trabaho dahil sa pagmubo. Talagang naging pagpapago sa ikot ng buhay ko mag-ulan o mag-ibalay kami ni Rina. At aminado ako na nahirapan ako makapag-move sa kanya. Bagaman sinisingap ni Mami na maayos namin ang relasyon namin mag-ina ay hindi kami nagkabalikan sa namin. Hindi siya tumigil sa paglalambing sa akin. Palagi siyang nasa kwarto ko kapag umuwi siya galing sa trabaho. Kung ano-ano ang ibinibigay niyang regalo, pero lahat ng iyon ay pinapaliwala. Pinilungkot niya ako na mag-precaution naman para maging abla pero hindi ko yun pinagkakapaman ko. Lalong lumayo ang loob ko sa kanya. Pero pinanindigan pa rin niya na dapat ng layuan si Rina. Hindi pa kami ang bata sa isa't isa. Pinanap ko na raw ng gabi na walang kwenta yung naging boyfriend. At lagi niyang ipinabubuka na iniwan ako sa ere. Naglalaki na akala ko ay pinamahal ako. Ang lalaking akala ko ay makakatawanan ang relasyon namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Mapagkutod halos isang buwan na rin ako at wala ng ulis si Rina. Sakit pa rin isipin yung ginawa niya sa akin. Hindi na talaga siya nagpakita o nagparamdam man lang. Wala na lamang siya na parang pula at unti-unti ako nagtanim ng galit sa kanya noong panahon ko. Pinamuyan ko siya ng sobra. Sinubukan kong kalimutan siya hanggang sa may mapansin ako na parang kakaiba papatuto. Napansin ko na kailangan kong tulungan ang sarili ko dahil may kakaibang pagbabago sa katawan ko. Bukod sa delayed ako ng 2 buwan ay napadalas na rin ang mood swings ko noon. Madalas na rin akong natatanggap sa mga maalasing bukas at kung ano-ano pang mga pagkain. Dahil ilang beses na rin may nangyari sa amin ni Rina ay pinabuti ko lang gumamit ng pregnancy test kit. At hindi nga ako nagkamali ng hinala nang makita ko ang resulta. Nak, Isga ako pa. agala ka magtas ko eh. Tutok. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko sa mga sandali yun. Parang ang sakit isipin na walang ikinalaning kamaangan ako sa pagkami niya. Kaya ako na umiyak noon at mabuti na lamang at palagi nakaalalay sa akin ang yaya ko. Kung hindi dahil sa kanya ay makapagay na ako sa mga pagsubok at sakit mga nararanasan ko. Si Yaya ang palaging nakikinig sa lahat ng mga reklamo ko sa buhay simula noong bata pa ako. Siya ang nagpalaki sa akin at itinuring ko na rin pangalawang ina. Siya ang punapahin na kabaliktaran naman ng nanay ko. Parang nagkaroon ako ng kakampi sa katauhan niya. Sa ikalawang pagkakataon ay naglilingim ako kay Mami. Itinako ko sa kanya ang buong kalagayan. Inisip ko kasi na hindi niya rin naman ako maiintindihan. Hindi ko na siya
mama mo. Hindi ko kailangan humingi ng tawad sa iyo. Tapos lagi lula. Tapos Pero adi kung dapat pinagkadaw. sisihin sa lahat ng nangyari, ikaw yun. Aalis ako at lalayo na ako sa inyo. Kaya sabihin niyo kung saan niyo dinala yung anak mo. Hindi. Hindi mo ako pwedeng iwan. Anong hindi? Pwedeng pa yung iwan. Kasi kinapupuhiran ko kayo. Kung pwede ko lang kayo itakwil bilang magulang. Alam niyo matagal ko nang ginawa. Sige, magalit ka kung gusto mo. Pero wala na tayong magagawa. Wala na yung baby. Hindi mo na makikita. Wala talaga kayong konsensya. Sabihin mo na lang ang gusto mong sabihin. Wala na akong pakialam. Hintayin niyo mga labasang dito. Ipapakulong ko kayo. Kahit ka, hindi ko kayo natatakutan. Kaya huwag mo akong subukan. Napakatigas ng puso niyo. Parang hindi kayo nanay. Hindi totoo yan. Bakit kayo umiiyak, ha? Kung sino namang magpahawak? Hindi mo rin maiintindihan kaya huwag mo na akong tanungin. Sige, aalis na ako. Magpahinga ka na lang dyan at magpalakas. Hindi ko na kailangan magpalakas. Wala nang silbi yung buhay ko dahil sa ginawa ninyo. Meron pa. Basta sundin mo na lang yung sinasabi ko. Sige na, mahiwa na kita dyan. Ibili na lang kita sa nurse. Sandali lang. Si Yaya nasan? Gusto ko siya makausap. Wala na siya. Ha? Anong wala na? Umalis siya nang hindi nagpapaalam. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ako naniniwala. Hindi niya ako iiwan. Imposible yan. Ano na naman bang ginawa ninyo? Wala akong ginawa sa kanya. Huwag mo namang isisi sa akin ang lahat. Hindi ko kasalanan kung umalis siya at hindi na bumalik. Desisyon niya yon. Isa pa, hindi ko siya kaanuhan para pigilan ko ang pag-alis niya. Papa Dudut, hindi pa man ako nakakabawi sa sinabi ni Mami ay nadagdagan kaagad ng pagkaalala ang pakiramdam ko tungkol sa kalagayan ni Yaya. Naisip ko kasi na baka nahuli siya ni Mami sa ipinag-usap ko sa kanya. Malimang isipin yon pero sa paraan kung paano mag-isip ang nanay ko ay hindi imposible kung nasaktan niya si Yaya o di kaya ay pinalayas. Panayang dasal ko noon na sana ay okay lang siya. Pero sumagi rin sa isipan ko na sa pagkawala ni Yaya ay mahihirapan ako hanapin ang anak ko. Dahil sa nangyaring yun ay nag-decide akong lumayo. Umalis ako sa poder ng nanay ko at kumuha na lamang ng isang maliit na apartment na malayo sa kanya. Namuhay ako ng mag-isa at nag-apply ako at natanggap ako bilang finance officer sa isang kumpanya. Nagtrabaho ako ng mabuti at nag-ipon nang sa ganon ay maipakita ko sa nanay ko na kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Dumaan ang mga araw, buwan at taon hanggang sa nasanay na rin ako papadulog. Masaya ako kasi noong ko lang naramdaman ang mabuhay ng malaya. Pwede na akong manakit sa paraang gusto ko. Nakakalabas na rin ako kung kailan ko gusto. Wala na yung pakiramdam na parang palaging may nagbabantay at naninita kapag nagkamali ako. Pero sa kabila ng kasiyahan yun ay ang lungkot na nararamdaman ko. Sa Kita mo pinadata, Joy? ko ang anak ko, hindi ko pa rin alam kung saan dinalaan ni Mami. Sobra akong namulina sa kanya at halos gabi-gabi pa rin akong umiiyak. 4 na taon na rin kasi ang nakalipas mula nang mawalay sa akin ang anak ko, Papa Dudut. Hanggang sa nagpasya na nga akong suyurin lahat ng bahay ampunan sa Metro Manila sa pagmamakasakaling makita ko siya roon. Hindi ko rin akalaing magagawa ko yun. Nakakapagod pero tiniis ko yun kahit walang kasiguraduhan ng ginagawa ko. Pero sa kasamaang palad ay hindi ko siya nahanap. Palagi kong pinatawagan si Mami sa tuwing nabibigo ako. Pinapaamin ko siya kung saan niya tinalahan ako, pero nanatiling ito ang bibig niya. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories.
Bulacan. At habang nasa biyahe ako noon ay panayang dasal ko na sana'y ibigay sa akin ang hiling ko. Kahit alam kong hindi naman ako sigurado kung pinalanga ba ang anak ko sa ampunan o hindi. Isang ampunan ang gusto kong bisitahin at bigyan na rin ng konting tulusyon. May mga binigyan ako ng mga regalo at pagkain para sa mga bata. Ewan ko papadudod pero meron akong strange feeling habang magpunta sa ampunan na yun. Naisipan ko pa noong dumaan sa simbahan sa parokya ni San Agustin. Parang may kung anong umablo sa puso ko nang makita ko yung mga batang naglalaro sa labas. Nawala ako sa sarili ko ng mga sandaling yun, papadudod, at ini-imagine ko kasi na isa sa mga batang naglalaro ang anak ko. Ang dahilan ng kakaibang pagaramdam ko noon ay nasagot nang muntik na akong makasagasa. Sa kabila ng kabang nararamdaman ko ay natuon ang atensyon ko sa isang pamilyang na lalaki at sa batang kalong ito. Pero ang mas nagpalakas ng kabog ng dibdib ko noon ay nung makilala ko ang lalaking yun, papadulog. Reynald? Reynald, ikaw ba yan? Hailey, ang ginagawa mo dito sa Bulacan? May bibisitahin akong bahay ang punan dito. Yung batang kasama mo, anak mo? Oo, nakatulog na. Medyo napagod sa paglalaro ko sa park. Sige na, mauna na ako. Nagmamadali kasi ako eh. Teka, sandali. Huwag kang muna umalis. Bakit? May kailangan ka ba? Pwede ba tayo mag-usap? Kahit sandali lang. Sorry ha, busy talaga ako eh. Importante ito. Kailangan natin mag-usap. Mag-usap? Parang hindi na naman kailangan. Baka mamaya nandyan yung asawa mo tapos pag-isipan pa ako na ng masama. Wala naman akong asawa. Ganun ba? O sige. Tungkol naman saan yung pag-uusapan natin. Gusto ko lang sana magpaliwanag tungkol sa nangyari sa atin. Bakit bigla na lang ako nawala? Ang tagal na nun ah. Bakit ngayon mo lang naisip magpaliwanag? Alam kong mali ako nung iniwan kita. Ang totoo, hindi ko rin alam kung bakit ko yung ginawa. Gusto ko malaman mo kung pinagsisihan ko yun. Sana, mapatawad mo pa ako. Patawad? Gusto mong patawarin kita? Eh, hindi mo nga alam kung ano yung pinagdaanan ko nung basta ka na lang nawala. Iniwan mo ako sa ere. Alam ko marami kang pinagdaanan. Pero hindi ko ba naisip na baka tayo pinagkatutulit kasi Kasi ano? pagkakapigin tayo ulit ang pagkakataon. Kung hindi mo na ako mapapatawad, maintindihan ko naman yun. Kaso, meron pa akong gusto sabihin sa'yo. Ba't hindi mo nalang sabihin kagad? Pinapakaba mo naman ako eh. Itong batang karga ko, anak natin siya. Ano? Paano nangyari yun? Yung yaya mo, siya yung nagulong sa akin. Si Yaya? Paano? Ang totoo niya, kami nawala ng komunikasyon ng yaya mo. Palagi pa rin kami nagkakausap mula nung umalis ako. May mga sinabi pa siya sa'yo? Oo, pati ko yung madalas namin pinag-uusapan. Palagi ako nakikibalita sa kanya. Ibig sabihin, alam mo lahat na nangyari sa akin? Noong una, hindi ko alam na buntis ka. Nalaman ko na lang yun nung bumili sa akin ang ang yaya mo. Sabi ka, may malaking problema kasi ilalayo sa'yo ng mami mo yung anak natin. At balak pantay sa ampunan yung bata. Totoo lahat yun, pero... Sigurado ka ba na siya yung anak natin? Pwede ko ba siyang hawakan? Oo naman. Saka, ipinangalan ko sa kanya yung sulali pangalan noon pa. Yung pangalan niya. Huwag ako hindi. Di papa natin paalam. Di yaya na. Isa Baby Uno! di ba, di lola na yung pagawat mo di anak Siya na. nga yung anak ko, Reynald! Tata dati yaya, nagtalaw. Talaga itong balat sa kanong Napan na sinurot ba, di nung nang ipadawatan tayo di. Dati di mama Wala na ka nga bang ko. balak sabihin sa akin na nasa ibang anak ko? Why, hindi ko pa kayo nakita rito. Hindi ko malalaman na ikaw pala yung kumuha
siya na ilayo siya sa akin. Sana noon mo pa sinabi. Hindi na sana ako nagdusa sa pagmumulila ako sa kanya. Kung gusto mo bawian sa mga nagawa ko sa'yo, hayaan kita. Saktan mo ko kung gusto mo. Alam mo ba, ilang taon na ako naghahanap sa mga ampunan. Napuntahan ko na lahat sa Maynila. Pero wala ako ng bala. Tapos ngayon, malalaman ko na nasa iyo na pala siya. Sorry talaga, Hailey. Hindi pa rin talaga ako makakulansin mo kung paano sasabihin sa'yo tungkol kay Kuno. Hindi ko pa kahit magpatawad sa ngayon. Pero makabawal na rin pag-ano. Nalito ko kay Yaya. Alam mo ba kung natin siya ngayon? Salamat naman kung gano'n. Ako alam mo kung paano na siya. Masaya ako malaman na okay si Yaya. Tsaka, wala na kang maraming sasabihin ko na lang kasi siya yung nag-aalaga sa anak ko. Alam kong malalaki niya siguro ng pagpapalaki niya sa akin. At higit sa lahat, siya talaga yung may pusong ina na kayang magmahal ng walang kondisyon. Kondisyon. Papatulong sobrang sermono ang yung matagal ko namin lahat. Inagkata ko di marami. Salamat po sa Tumonan na po sa 4 na taong kong pagkikirap sa pagkahanap. Hindi ko akalain po na masasagutan ng pagkahanap ko sa parokya ng San Agustin. Salamat sa tatlong bahay ay pagkasagutan namin kailangan. Natuloy pa rin sa bahay ng muna na talagang Santiago sa Bulacan. Pero ang naging makahulugan at pamimigay ko ng mga regalo sa mga bata dahil naging kasana yun ng magbabalik at at sa biyaya ng tatang gahon ng araw yun. Pagkatapos noon, papatuloy kami sa bahay ni Reynald at sinilangang lugar at mas maliit kumpara sa bahay namin sa Maynila. Pero sobrang saya ko nang makita ko ulit si Yaya. Kinakita ko kung gaano niya noon kamahal ang anak ko. Parang nakikita ko kay Puno ang sarili ko noong bata pa lamang ako. Naalala ko kung paano ako inalagaan ni Yaya at hindi siya nagbago. At gaya nga na inaasahan ko medyo naging emosyonal akong muli ng magkikita namin yun. Kalang araw niya ay magagalit ako dahil sa ginawa niyang pagkuha kay Puno. Pero hindi naman yun nangyari. Sa halip na magalit ay pinasalamatan ko pa siya ng sandali niyo. Pinag-usapan naming tatlo ang lahat ng mga nangyari dahil doon ay nabuksan ang puso at isipan ko sa katotohanan. Nalaman pala talaga ni Mami ang tungkol sa plano namin. Kaya wala nang choice si Yaya kundi ang humingi ng tulong kay Reynald. Nagtulungan silang dalawa para maitakas si Puno bago pa maipaambok. Matapos ang kwentuhang yon ay nagkaayos kaming lahat at nagkapatawaran na rin papatulog. Pakiramdam ko noon ay nagkaroon ako ng pamilya. Pero bago matapos ang sandaling yon ay may natanggap akong tawag mula sa hindi kilalang numero na siyang naging dahilan ng agarang kong pagbabalik sa Maynila kasama ang mag-ama ko papatulog. Mami, ano nangyari sa inyo? Bakit nandito kayo sa ospital? Anak, wala to. May konting problema
kasi akong ginagawa, kaya pinaliwala ko na lang. Pero wala eh. Dito pa rin talaga sa ospital ang bagsak mo. Ano pong sabi ng doktor? Ni Ate Joy Joy Madalas pa daw yun. ako ba kayong bumalik? Wala na akong pag-asa, anak. Mamamatay na ako. Karma ko na yata ito. Mami naman eh. Nag-iisip pa kayo ng ganyan. Totoo yun, anak. Marami na akong nasaktan at nagawang mali. Kaya ito yung kapalit ng lahat ng yun. Marami akong kasalanan. Lalo na sa'yo. Kaya nga, nagpapasalamat ako na dumating ka. Kahit na alam ko may samang ka pa rin ang loob sa akin. Pwede ba naman pala hindi ako dumating? Nung tinawagan ako ng ospital at pinalam sa akin yung nangyari sa inyo, pumunta po ako kaagad. Salamat. Gusto ko kasi humingi ng tawad sa'yo bago man lang ako mawala. At saka, mayroon din ako maaminin sa'yo. Ano po yun, Mami? Nawala sa akin yung baby mo. Sana, sinabi niyo na lang agad yung totoo. Taka kong hinanap sa mga ampunan yung anak ko. Hindi ko kasi alam kung paano ko sasabihin sa'yo. Ginawa ko rin ang lahat ng magagawa ko para makita siya, pero nabigo ako. Kaya sana, mapatawad mo ba ako, anak? Matagal ko dinala sa puso ko yung galit, Mami. Naiintindihan ko kung bakit galit ka sa akin. Pasensya ka na talaga sa lahat ng naging pagkukulang ko sa'yo, anak, ha? Gustuin ko bang umawi sa'yo, pero hindi ko na yun magagawa. Pinapatawad ko na kayo, Mami. Kalimutan na natin lahat yun. Magsimula po ulit tayo. And this time, kasama na natin si Uno. Sino Uno? Siya po yung apo niyo. Nahanap ko na po siya. Saan mo siya nahanap? Sa Bulacan po. Kasama po si Rena. Mami, nandito po sila. Gusto mo ba silang makita? Kung pwede sana. Sige po. Saglit lang po ah. Pupuntahan ko lang sila. Nandun po sila sa labas nitong kwarto. Pasok na kayo. Kamusta na po kayo? Rena. Huwag na po kayo huminga. Alam ko hindi isipin pa rin yun ang nangyari noon, pero maniwala man po kayo, hindi. Matagal ko na po kayo napatawad. Salamat. Kaya po isipin yun. Ang importante po, nag-aayos na tayong lahat. Pwede na po tayo magsimula ulit. Salamat, Tio. Ikaw na ang bahala sa anak. At sa apo ko, ha? Yeah, Huwag na po kayo mag-alala. lapo ko. Ako na ang bahala sa Ang kapit kanila. bantay ako. Pangako po yan. Tapos lapo, barbecue. Experience professional options training with an Ang ganda ng galing mo. rated best for advanced Mas experience nakapagaya. Investopedia. Mas nakapagaya. Best in Mama! Lukat ang manbita ko. Papakutot ilang araw lang matapos naming magkapatawaran ay tuluyan ang binawian ng buhay si Mami. Ang ano? Masakit ang pangyayaring yon sa buhay ko, Papa Dudut. Siguro nga ay marami siyang naging kasalanan sa akin pero hindi naman noon napawi ang pagmamahal ko sa kanya. Marami pa rin akong dapat ay pagpasalamat at isa na doon yung pag-alaga niya at pagmamahal sa akin bago pa kami magkasira. Iba man ang ipinakita niyang paraan ng pagmamahal, alam ko sa sarili ko na ako ang pinakamahalagang yaman na kanyang iningatan. Kaya naman bilang ganda ay ginawa ko ng mahusay ang responsibilidad ko bilang anak kahit sa huling pagkakataon na lamang. Binigyan ko siya ng maayos na lamay at disenteng libing. Malungkot. Pero sa kabilang banda ay nagpapasalamat pa rin po ako dahil nagkaroon pa kami ng kaunting oras para magkaayos. Magamat si Mami yung dahilan kung bakit kami naghiwalay, ng taong mahal ko ay siya rin ang nakapag-ayos sa
Bagamat may kalakihan yung pera at ari-arian na iniwan ng nanay ko ay kumuha lamang kami ng sapat para makapagsimula ng bagong buhay. Nakapagpatayo na rin kami ng bago at mas maayos na bahay dito sa Bulacan. Sinama namin doon ang yaya ko hindi para maging isang kasambahay, kundi para maging pamilya na rin namin at ikilalaning lola ni Uno. Hanggang ito na lamang po ang aking kwento. Gusto ko rin pong pasalamatan ang Barangay Love Stories at ang Barangay Nela sa pagbabahagi nito at pagbibigay ng pagkakataon na mapakinggan ang kwento ng aking buhay, pag-ibig at pag-asa. Sa programang matagal ko nang sinusubaybayan. Maraming salamat po, Papa Dudut, sa pagbibigay ng inspirasyon sa ating mga kapuso. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Hini. Nagustuhan ang iyong napakinggan, ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. 97.1 ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Grabe, no? Sino magkakakalang aabot tayo ng ganitong katagal? Talo pa natin yung ibang artista, di ba? Kailangan natin itong i-flex sa Facebook, ha? Para naman ma-inspire natin yung ibang tao. Okay. Sana ngayong anniversary natin makatapak na tayo ng Batanes, no? Oo nga. Ilang araw kaya tayo sa Batanes? Magkano kaya yung gagastusin, no? Para pumunta ka na lang sa ibang bansa sa gagastusin mo ron kapag hindi nakapromo yung airfare mo. Kung ganun din lang naman pala yung gagastusin, lumabas na lang kaya tayo ng bansa. Dami raw seat sales sa Hong Kong at saka Thailand, eh. Pwede. Tiri mo pa rin kasi ang Batanes, eh. Tangkilikin mo na yung sariling atin, di ba? Pwede. Oh, may problema ba? Wala. Kasi parang wala ka namang gana makipag-usap sa akin. Ang tagal pa naman kasi ng anniversary natin. Makapagplano ka, akala mo next week na. Kilala mo naman ako. Gusto ko nakaplano lahat. At saka, buti sana kung Tagaytay lang yung pupuntahan natin, eh. Sasakay tayo ng aeroplano, no? Mama. Kailangan talaga planuhin kung gusto Boy, natin dating ate, mapapura. Tsaka ma-secure once yung plan. Adar aramitan ni Mama. Bahala ka. Bate. Eh, bakit ako ganyan ang sagot mo sa akin? Ganito naman talaga ako sumagot. Ito ay wala siguro. Wala akong toyo, no? Ang tipid mong sumagot. Makakaubos ba ng laway mo ba yung dalawang salita ang sasagot mo sa akin? Mag-aaway na naman ba tayo? Ayoko sana, pero kung ganyan ka sumagot na parang wala ka namang gana para sa anniversary natin, eh mukhang papunta na tayo ron. Ayoko na kasi. Ayaw mo mag-out of town para sa anniversary natin? O ayaw mo mag-celebrate ng anniversary natin? Ayoko na sa'yo. Sino nga yung tinatamaan ng toyo? Narinig mo ba ang sinabi ko? Ayoko na sa'yo. Toyo, maayos ka na, ha? Sige, kung ayaw mo sa Batanes, pwede naman tayo sa mas malapit lang. Ikaw na lang magsabi kung saan mo gusto, okay na rin naman ako doon. Hindi ka ba nakikinig? Ang sabi ko, ayoko na sa'yo. Mag-focus ka kasi, Bong. Parang Thank baka naman kasi you. makausap, God bless eh. you. Pwede tayo sa Tinggalan Aurora. Sabi nila, malabatanis din daw doon. Basta willing kang mag-hike. Ano, gusto mo? Ang gusto ko, makinig ka sa akin. Helga, ayoko na talaga sa'yo. Ayoko na makakarelasyon sa'yo. Niyako mo naman kausap. Pero alam mo, naisip ko, dapat din naman pala ako mag-hike. Tsaka para hindi nahasan sa'yo, kumain na lang tayo sa labas. Hanap tayo ng fine dining yung maayos. Helga, O kahit saan tayo kumain sa mall tapos manood na lang ng sine. Helga, ano ba? O sige, kung ayaw mo rin doon, pwede naman dito na lang tayo sa bahay. Ako na lang magluluto ng paborito mo. Tapos manood na lang tayo ng pelikula rito. Hindi mo naman yung sinasabi ko. Ayoko na, Helga. Tapos na tayo. Eh, ano, pwede rin naman siguro next year na lang tayo mag-celebrate ng anniversary kung asa talaga sa ngayong taon. Mag-post na lang tayo ng pagbati natin sa isa't isa sa Facebook. Helga, please. O kahit wag na. Hindi naman na kailangan malaman ng social media friends natin na anniversary natin, di ba? Huwag na lang tayo mag-post. Privacy is the key sa relasyon natin matibay, di ba? Helga,
Thank you. God bless Ayoko you. na! Ayoko na mag-celebrate ang anniversary natin ngayong taon o kahit sa mga susunod na taon. Tapusin na natin to! Ayoko na! Pero, bakit biglang ayaw mo na? Hindi ko alam! Paano hindi mo alam? Posible namang hindi mo alam. May dahilan yan. Hindi ko nga alam. Basta isang araw, nagising na lang ako na ayoko na. Ayoko na sa'yo. Ayoko na sa relasyon na to. Excuse me, ah. Saan ka pupunta? Mag-check lang ako ng mga lugar na pwede natin puntahan para sa anniversary natin. Ililista ko lahat. Mamili ka na lang. Excuse lang sa delay, ah. Nagmadali akong pumasok sa kwarto namin ni Pong Papadudo. Hindi naman niya ako sinundan at nanginginig akong sinarado ang pintuan. Nagpatugtog ako ng malakas na kanta para matapunan ang paimpit na pag-iyak ko habang nakahiga sa kama. Wala akong lakas noon kaya nagpasaklolo ako Papadudo. Tinakip ko pa sa mukha ko ang kunan para mabawasan ang drama ng aking pag-iyak. Nang mapagod akong umiyak ay umangon ako para tingnan ang ilalim ng punsyon. Kung ko nilagay ang mga love letter na isinulat sa akin ni Bong noon na niligaw ko lang siya. Bata pa lamang kaming taon. Binuksan ko ang bawat sobre at binasa ang bawat sulat. Pakiramdam ko ay bumalik ako noong 15 years old ako. Napakalambing at punong-puno ng pagmamahal ang bawat sulat niya sa amin noon. Ibang-iba sa nasa kong na gusto nang wakasan ng 15 years naming relasyon. Parang ibang tao na siya. Isip-isip ko ay nasaan na kaya ang Bong na ang mahal. Napakasakit palang marinig mula sa isang tao na minsan nangako sa'yo na ikaw lang ang mamahalin habang andito sa mundo. Masakit na maramdaman na lumalayo na ang loob niya sa'yo. Samantalang noon ay halos hindi kami mapaghiwalay dahil anumang klaseng pagsubok. May dalawa na kami anghel na nasa langit ngayon. Bakit hindi nila magawang kunyuman ng tatay nila para mahalin ang muli? Hindi ko yun matanggap. Pakiramdam ko ay nabigla lang si Bong sa pakikipaghiwalay sa akin. Alam ko, kailangan din paalala na minsan ay nagmahalan kami at pinaglaban ang isa't isa. Hindi ko siya susubukan, Papadudo. Kinausap ko ang mga anghel namin na sana ay tulungan nila ako para magkaayos kami ng tatay nila. Tapos noon ay inayos ko ang sarili ko. At saka lumabas ng kwarto at muling hinarap si Bong. Papadudo. Makikipag-usap ka na ba sa akin? Oh, ikaw ready ka na? Kanina pa kita hinihintay para papag-usapan na natin to. Ayan! Pasensya ka na kung natagalan ako sa kwarto, ha? Ang bagal pala ng sagap ng internet natin doon. Di ko lang napansin. Ang hirap mag-search ng mga pupuntahang lugar para sa anniversary natin. Ilan ka naman? Makinig ka muna sa akin bago mo tanggihan tong mga suggestion ko para sa anniversary natin, okay? Yan pa rin ang gusto mong pag-usapan. Hindi na nga natin isi-celebrate yan kasi tapos na tayo. Maganda rin pumunta sa Iloilo ngayon habang hindi pa maulan masyado. Tsaka bumili tayo rin ng pastillas at biskotso. Naku, matutuwa yung nanay mo. Paborito niya pastillas, di ba? Gano ba? Huwag ka mag-alala. Ayaw mo sa Iloilo. Okay lang. Pwede rin tayo pumunta ng Buscalan. Mabilis lang tayo makakapag-book ng travel tour natin. Dalawin natin si Apo Wangkod. Magpatato tayo sa kanya. Parang couples tattoo tayo, di ba? Nagpapasensya lang ako, Helga. Parang awa mo na. Makipag-usap na nga ng maayos sa akin. Ano ba itong ginagawa ko? Nakikipag-usap naman ako sa iyo ng maayos. Ikaw tong galit. Huwag kang mag-alala. Hindi naman tayo gagastos ng sobra sa anniversary natin. Hindi yan ang gusto kong pag-usapan. Pag-usapan natin kung paano natin andito sa bahay at kung paano natin sasabihin sa pamilya natin na hiwalay na tayo. Bakit tayo maghihiwalay? Ano ba kasi pinagsasasabi mo? Helga, makisama ka naman. Huwag ka naman magpanggap dyan na parang wala kang alam sa mga sinasabi ko. Eh wala naman talaga eh. Kanina ang ayos lang natin na nag-uusap, di ba? Tungkol sa anniversary natin. Tapos ngayon, Walang maayos kanina. Ano bang pinagsasabi mong maayos?
Gusto mo munang kumain? Libre ko. Saan mo gusto? Alam mo kung anong gusto ko? Paris o tinatang tinola? Gusto ko nang maipag-iwalay sa'yo. Kaya bigay mo na sa akin to. Ayoko na. Hindi! Hindi tayo maghihiwalay! Magagaling sa'yo ang simbahan! Pero kinalaman na simbahan dito. Ano ba nangyayari sa'yo, Elga? Bakit ka nga makapag-usap sa akin? Kasi lang unfair eh! 15 years mo! 15 years tapos itatapon mo lang? Dalawang anak na natin ang namatay! Ayun na nga eh. Naisip mo ba na kaya hindi sila nabuhay eh? Dahil hindi siguro tayo para sa isa't isa? Na sila ang binigay ng tadhana ng sinyalis na kailangan natin maghiwalay. God, kapasig mo. Ano naman ang matigas Yeah, ang ulo sino natin na? ng Kaan? kahit alam natin mali na. Nagbili na bigay. Dato lang yung oats. Dato lang. Dapat tayo noon. Dapat nag-aaral lang tayo noon at hindi siniseryoso ang relasyon. Bata pa lang tayo noon, oo! Pero totoo na hinahanap naman natin para sa isa't isa. Huwag ka magpanggap na hindi mo yun naramdaman. Kasi hanggang ngayon, ang kamay nandito pa sa puso ko yung pagmamahal na yan para sa'yo. Diyan tayo nagkaiba. Wala na ang pagmamahal na yun sa akin. Ibalik mo! Ibalik mo! Nandiyan lang yun eh! Nandiyan lang yung hanapin mo! Hindi pwedeng mawala yun! Nakikita siya na naririnig ka ng mga anak natin sa langit. Kaya ka naman sa kanila mo! Kung nakikita at natidinig ka rin nila, sila na mismo magpapahinto sa'yo sa ginagawa mo. Palayain mo na ako, Elga. Habang bata ka pa. Makakahanap ka pa ng iba. Ayoko sa iba! Ikaw lang yung gusto kong makasama! Pero hindi na ikaw ang gusto kong makasama. Bakit? May iba ka na ba? Wala akong iba, pero parang ano, kapag handa na ulit ako, siguradong maghahanap na rin ako ng kapalit mo. Para akong tinurog sa mga huling sinabi ni Pong Papadudo. Hindi ko pa man din tinatanggap ang hiwalayan namin pero nasa plano na niyang maganap balang araw ng mamahalin niya. Ganon ba yun kadaling itapon? Ganon ba ako kadaling hindi mahalin? May sasabihin pa sana ako kaya lang ay bigla na lamang siyang lumabas ng bahay. Doon ay parang nag-flashback sa akin ang unang beses na pumasok kami sa pintuan ng aming bahay. Nung unang beses na napangiti kami dahil sa wakas, ay may sarili na kaming bahay. Hindi man yun malaki pero masaya kami dahil patunay na pinaghandaan namin ang future namin. Ang future na isang iglap ay biglang nawala ng mag-decide si Bong. Natapusin na ang 15 years na relasyon naming dalawa. Paulit-ulit na naglalaro sa isipan ko ang 15 years. Parang hindi maproseso ng utak ko at puso ko. Kung paanong gano'n na lamang kadali para may Bong na itapon ang lahat. Ano bang nagawa kong mali, Papadudo? May hindi pa ako nagawa para sa kanya. Sa pagkakaalam ko ay sinubukan ko naman ang lahat para maging masaya siya. Bakit isang araw ay bigla na lamang siyang umayaw? Sa pagdaan ng mga araw, ay lagi na lang akong mag-isa sa bahay na yun. Para akong ginabalignan ni Pong. Lagi ako nakatingin sa pintuan sa pag-asang mapasok ulit siya ng bahay at sasabihin niya sa akin na nagkamali siya ng desisyon. Na hindi naman niya sinasadyang sabihin sa akin na ayaw na niya. Na hindi naman niya gustong iwan ako at dadala lamang siya ng kung anumang problemang kinakaharap niya. Habang nakaabang ako sa pintuan na yon, nag-i-imagine ako na papasok siya roon tapos ay nakangiti. Nalalapitan niya ako, yayakapin, hahalikan at mamahalin. Ganon ang paulit-ulit na ginagawa ko habang hindi pa siya muling umuwi ng bahay. Nung ko'y nububos ang oras ko lagi, ang pagharap sa pintuan habang inaabang ang marinig, ang susi niya na pinubuksan ang pintuan. Sana umuwi na siya kasi nami-miss ko na siya. Kasi gusto ko pa pero lumipas ang 2 linggo na walang Bong na muling pumasok sa bahay. Ayaw na talaga ni Bong. Ayaw na talaga niya sa relasyon namin dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nalaman ko na pansamantala ay umuwi
sakaling pinalitan na niya. Sa mga kakilala namin ang tungkol sa pasya niya paghihiwalay naming dalawa. Hindi ko pa sinabi sa mga magulang ko na hiwalay na kami o sa kahit na sino. Malakas ang pakiramdam kong kaya ko pang maayos noon ang relasyon namin. Isang araw ay kumanaw na ang doorknob. Narinig ko na ang susi ni Bo. Napangiti ako. Napatayo sa inupuan ko na kaharap ng pintuan. Ako noon ng iba't ibang pamphlets para sa marriage counseling na masikap kong kinalap sa iba't ibang clinics na pinuntahan ko. Ganon ako kadesidido na maayos kaming dalawa. Lahat nga rin ang ayaw niya sa sarili ko ay pinalitan ko. Kulay ng buhok, pananamit, pati ang paborito kong toothpaste ay pinalitan ko na rin dahil naalala ko na lagi niyang nirereklamo na ayaw niya ng lasa ng pinibili kong toothpaste para sa amin. Oo, alam kong maliit na bagay yun para maisalba ang relasyon namin, pero lahat ay susubukan ko. Huwag lamang mawala ang asawa ko. Nang tuluyang magbukas ang pintuan ay nakangiti akong sinalubong si Bong na tila ba walang nangyari. Matabang pa rin ang pakikitungo niya. Hindi niya ako kinausap. Pumasok siya sa kwarto namin at saka naglabas ng tuwalya para maligo. Bumalik ako sa pagkakaupo. Hinintay ko siyang matapos na maligo at nang matapos siyang maligo at makapagpalit ay doon ko na siya nilapitan para iabot ang pamphlets sa kanya. Hindi ko pa rin tinatanggal ang hindi sa mga labi ko. Baka sakaling gumaan ang loob niyang makipag-usap sa akin. Lalo naalala ko na dati, lagi niyang sinasabi na ngiti ko ang paborito niya sa akin. Bakit di ka pa kabangiti? Wala lang. Masaya lang ako kasi umuwi ka na. Bawasan mo na. Hindi na nakakatuwa. Kala ko ba paborito mong hindi ko? Lagi mo kaya sinasabi yun sa akin. Dati yun, nung mahal pa kita. Sakit mo namang magsalita. Preno ka naman. Sorry, yan lang. Ito nga pala, o tingnan mo. Oh, Ano bang sinabot mo sa akin? pamphlets yan para sa marriage counseling. Para saan to? Para maging maayos tayo. Meron ka naman. Wala na nga ayusin sa akin. Gaano ba kahirap intindihin yung sinasabi ko? Subukan lang kasi natin. Baka nabibigla ka lang. Pwede pa itong mapag-usapan. Matutulungan nila tayo. Gusto mo ba talaga magsali ng ibang tao sa gulo natin? Trabaho nila yun. Sila ang tutulong sa gulo natin. Matatapos ng tunggulo na to. Kapag pumayag ka na maghiwalay tayo, Hindi na ako papayag kaya kinuha ko yung mga pamphlet na yan sa mga clinic. Mamili ka na lang dyan. Basahin mo. Kung kanino ka komportable magpatingin at makipag-usap, doon na rin ako. Marami yan. Nakapagtapos sa mga doktor dyan sa magagandang eskwelahan. Hindi tayo lugi. alam mo ba kung gaano kamahal ang pa-counsel? Gusto mo ba talagang pumasok eh? Wala na nga pupuntahan to. Kahit magkano kaya kong gastusin maging maayos lang tayo. Walang kaso sa akin yun. Hindi pag-aaksaya ng pera yun kasi alam ko magiging masaya ako kapag nagkaayos tayo. Alam mo naman ako. Sa tingin mo gusto ko bang maging maayos to? Huwag naman puro sarili mo lang ang iniisip mo. Ito para sa sarili mo lang, oh. Para to sa mga anak natin sa langit na umaasa na makikita nilang magkasama pa rin ang mga magulang nila. Huwag mo nang itama yung mga sanggol. Nananahimik ka sila.
masakit para sa akin dahil hindi lang basta-bastang mga gamit na mga nabili ko kung saan ang mga yun. Mga gamit yon na tumibay at nalagaan dala ng maraming alaala na naipon namin. Ang coffee maker na matagal niyang linambing sa akin ay kamahalan at hindi basta-bastang mamimili kung saan ka. Noon ako higit na nasasaktan. Naalala ko kung paano niya akong nilambing para mabilihan ko siya ng ganon bilang regalo sa anniversary namin. Hindi ako mahilig magkape pero lagi niya akong inaaya na sabayan siya sa pag-igom ng kape na masaya niyang tinitimpla tuwing umaga. Sana'y na rin tuloy ako. Hindi ko pa rin magustuhan ang bait ng kape pero tumatamis. Kasi sa tuwing nagkikwentuhan kaming dalawa, si Bong ang nagpapatamis ng mapait na kape. At sa nangyayari sa amin ngayon ay parang pumapahit ko ni ipapadudod. Pinagabihan ay minessage ako ni Bong para mag-sorry sa ginawa niyang pagbabasag ng mga gamit. Natuwa naman ako. Parang nababawi ko ng muli ang loob niya. Sinikap kong maging sweet at maunawain para lalo siyang kumagat sa kagustuhan ko magsama pa rin kami. Hanggang sa bigla na lamang niyang sinabi, nakabalik siya sa bahay after 2 weeks para pag-usapan namin ang pagbebenta nito. May mga nakausap na raw siya at kailangan ko siyang tulungan para pumili kung kanino ibebenta ang bahay. Nasaktan ako, papadun. Talagang para sa kanya ay tapos na kami. Ninipod ko ang bahay namin at isa-isang lumabas lahat ng alaala na naiwan namin sa bawat sulok ng bahay. Mas lalo kong naiyak at nahirapan. Makalipas ang 2 linggo ay nagbalik na muli si Bong sa bahay. Hindi ko alam kung paano siya sasalubungin noon. Hindi ko na kayang pigilin pa ang ngiti ko. Kahit ganun pa man, may natitira pa rin akong amor para sa kanya. Sinabi niya mag-usap na kaming dalawa. Tumawa ako at pinagtimpla siya ng kaming 3-in-1. Papadudod. Masyadong matamis tong 3-in-1. Hindi na ako sanay sa ganitong klase ng kape. Sana kasi hindi mo binasag yung coffee maker. Paano na magiging kaya natin dito sa bahay? Walang katian na mangyayari. Hindi natin ito ibebenta. Ibibenta natin to. Sino na magtitira rito pag nag-iwalay na tayo? Kapag naghiwalay tayo, Binigyan na kita ng ilang linggo para tanggapin ang sitwasyon natin. Isip na! Kailangan na natin itong ibenta para makuha ko rin kalahati ko. bakit ba agad kang ibenta to? Pati ba dito sa bahay natin nanlalamig ka na rin? Walang personalan. Hindi lang practical na hindi natin ibibenta ng bahay ngayon iwalay na tayo. Kakacheck ko lang kagabi ng marriage contract natin. Kasal pa rin tayo. Sige, ko lang yan. Pero ilalaban ko pa rin na may benta na natin yung bahay para magamit ko pang ibang bansa. Mangingibang bansa ka? Oo, gusto ko makapagsimulang muli sa ibang lugar. Malayo sa'yo. Ganyan ka na ba kasuklam sa akin? Di mo, kailangan mo bang umalis ng bansa para lang malayuan ako? Oo, Ay, sakto lang din naman pala. Alam mo ba na nag-chat sa akin yung maniligaw ko noon bago naging tayo? o ngayon, Kinukumusta niya ako. Gusto kong yayain lumabas. lumabas ka lang. Okay lang sa'yo na makipag-date ako sa dating maniligaw ko? Oo, Wala ka man lang bang mararamdaman? alam mo kung ano lang yung nararamdaman ko? Inis. Pinahihirapan ko kasi ako. Kung gusto mo makipagligawan, gawin mo lang. Papayagan kita. Pero payagan mo na rin ako ibenta tong bahay para matapos na to. 15 years tayo, Tom. 15 years pero kung makabugaw ka sa akin sa iba, akala mo kaibigan lang kita. Sino ba nagbukas ang tabi tungkol doon? Ikaw naman, di ba? Sinabayan lang kita. Tapos magagalit ka. Gusto ko lang makita kung may pakialam ka pa sa akin. Okay, nakita mo lang wala. Ayos na ba? Oo, wala naman talaga nagpaparamdam sa akin na dating maniligaw. Gusto ko lang namang makita na kahit pa paano, may buong pa rin ako sa puso mo. Nakukurta na talaga ang utak mo. Dahil sa'yo! Dahil binigla mo ako sa mga desisyon mo. Hindi ako
nalulungkot mag-isa sa kama eh. Tabihan mo naman ako. Mahihirapan mo lang ang sarili mo, Hilda. Mabuti ngayon pa lang, masanay ka nang wala na ako sa dating pwesto ko sa kama. Ayokong masanay. Ano? Tatabihan mo ba ako? O mas lalo kong pipitinin ang desisyon kong ibenta tong bahay? Walang nagawa si Mom kundi ang pumayag na tabihan ako. Nagsuot ako ng pinaka-sexy na pantulog ko. Yung pantulog na hindi ko na nagagamit dahil naliitan ko na. Yung pantulog na ginagamit ko noong unang taon ng kinasal kami. Noong mga panahong sobra pa ang init ng pagmamahalan naming dalawa. Ginamit ko rin yun sa pag-asang makatulong para manumbalik ang pagtingin sa akin ni Bob. Pero parang hindi ko para papatulog. Pinalikuran lamang niya ako at nagkumot hanggang ulo. Habang ako naman ay pilit na tumitikit sa kanya. Siya naman ay palayo ng palayo sa akin. Tinanong ko siya at sinubukang yakapin pero tinanggal niya ang pagkakayakap sa akin. Hindi ko siya maintindihan. Dati naman ay siya pa ang nagagalit kapag hindi ko siya niyayakap sa tuwing matutulog kami. Minsan din ay hindi niya ako tinalikuran kapag natutulog. Nagagalit sa akin kahit may tampuhan pa kami. Ganon niya ako kamahal dati. Umarap na lamang ako sa kisame nang hindi ako nakakatanggap ng positibong reaksyon mula sa kanya. Nakatitig lamang ako sa kisame at sa ceiling fan. Parang pinipilang ko ang ikot ng ceiling fan para magpanto. Pero hindi yun naging epektibo. Kaya naman naglakbay na lamang ang isipan ko pabalik sa mga unang gabi. Natulog kami sa kamang yun bilang mag-asawa. Ilang kampingan, harutan at tampuhan ang nasaksihan ng kamang yun. Ilang luma rin ang sinulo ng mga una namin sa tuwing may pinagdadaanan kami sa aming relasyon. Ilang tawa ang narinig ng mga pader ng kwarto sa tuwing may naaalala kaming nangyaring nakakatuwa sa araw namin. Lahat ng yun ay hanggang ala-ala na lamang. Lahat ng yun ay nagpapadyang matapos oras na pumayag na akong hiwalayan or magkahiwalay kami. Hindi ko po lang pagpapanik sa nakaraan. Sinubukan kong yakapin muli si Paul sa ikalawang pagkakataon. Muli naman siyang kumala. Ising pa pala siya at mukhang hindi rin siya makatulog dahil sa tensyon sa pagitan namin dalawa. Mapatutod, sinubukan ko na lamang muling umarap sa isabi dahil sa sakit na nararamdaman ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Na-depress ako sa mga nangyayari sa amin ni Paul Papatutod. Lalo na yung mga araw na hindi na talaga siya umuwi. Yung pupunta na lamang siya sa bahay para kumuha ng damit o di naman kaya ay para tanungin kung nakapag-desisyon na ako. Napakahirap ko lalo at wala akong makakalitan o makausap man lang sa pinagdadaanan ko. Ma-pride pa rin ako at hindi ko makayanang sabihin sa mga kaibigan ko ang mga nangyayari sa relasyon namin. Dahil oras sa sarili Sige ni ate mo. ay magpipisulang para sa relasyon namin. Hindi ko pa rin kaya. Kaya hanggat Alam man data to gawin din yung sinusulo ko tibong. na lamang ang lahat ng sakit at pagkukulilan. Umaasang pag-isip ko ay ubos na lahat ng agad pagkuha. Umaasang pag-isip ko ay tapos na lahat ng sakit. Ikatam adata ba do? At gabi-gabi panala. Langit ang hirap lumarin ng panala. Sa tuwing namabagabag ako ng lungkot at pag-iisip. Dinadalaw ko ang buntod ng mga yumao na Kumanaw ka ditan doon ay pinupukos ang lahat ng iyak ko. Doon ako nagsusumbong at hindi naman na sila ang makakapagsalita para isumbong ako sa mga kamag-anak namin. Kaya sa tuwing mabigat na sa mga Naman tayo dito. imaong anghel na lamang ako na malapit doon papatulog. Pagka-uwi ko ng bahay kahit kung paano ay nagiging magaan ulit. Naging desperada na rin po ako. Sana maunawaan niyo ako. May mga ninapitan ako sa Facebook para bumili ng mga pampaamo o mga gayuma para mabalik ako or mabalik ko sa akin ang aking asawa. Napagkasos na ako doon. Hindi alam man di pa Lalo na yung Sika na ako mga ginaginaw. ginamit ang kahinaan Ikaw na uli na ginaw. para kumanan lamang
Matagal pa rin ang kanyang pakikitungo sa akin. Hindi ka nakalimang minute. Hindi ko aram din lang. Sige na kita grabe. Helga, Uwi ka. binesig mo ako eh. Sabi mo, ano ba desisyon ka na? Halika. Samahan mo ko dito sa sofa. Bakit nakapatik na ka lang? Isinusukat kasi ako damit kanina eh. Inutan ko lang kasi masyadong palakay. Magsuot ka muna ng damit. Hihintay kita para makapag-usap tayo. Hihintay lang ako ng kape. Okay na itong suot ko. Sabi ko nga sa'yo, wala yung ako. Hindi ako komportable sa suot mo. Di ba? Parang dati naman gusto ko lagi nakikita ako ganito. Dati yun, magkasama pa lang tayo. Mag-asawa ko rin naman tayo ngayon na. Tignan pa rin kitang kahati sa katawan ko. Magsuot ka na ng damit. Ayaw ko makapag-usap sa'yo ng ganyan lang ang suot mo. Bakit ako nakatingin sa Hala? Ayaw bukit natin sinelas mo. Hindi na tayo magkasama. Pero makapalandra ka Huwag ka nga pilihan natin. Hindi ko na kasi. tapos naman sa big house. naakin ka ba? Magklasik tayo yan. Paborito ko lang nakita ko. Ano lala? Lalo na kapag pagod ka. Tsaka gusto ko ng movie. Helga, Paborito pa rin itong pranasuot ko. Ngayon, parang napakulot ang bulan ka rin kasi napisado ko na yung ito. Sa patingin, kape. alam ko kung anong ginagawa mo. Alam ko rin kung anong ginagawa ko. Yung Para sabihin ko sa'yo, hindi niya i-epekto sa akin. Di ba? Bakit parang pinagpapawisan ka? Kasi mainit dito Hindi sa yun. sala. O mainit lang sa pakiramdam mo makita ang karawan? Kaya mainit ka na. Ada ko sa kwarto Punta rito para pag-usapan na natin ang bentahan ng bahay. Mamaya na natin pag-usapan yan. yan. Day. Mas magandang kalmado lang Oh, ni tayo ko tang-tang. mag-usap. Tsaka, alam ko kung paano ka magpapantin. Aalis na lang ako. Kumakiti ko lang ako. Bakit ka na? Yung narinta ka tayo ko kayo ng utang ko pa. Nilalagpawan. Yung narinta ko dara kayo ng utang. Helga, ano ba? Di ba? Gusto ko na. Hinahal ka tubig ko. Sige na, gawin mo. Ano ba? Balik ka na. Kahit magpupag ka ng bahay, hindi naman babago ang isip ko. Ayoko na sa'yo. Hindi na kita mahal. Mahirap ang intindihin yun. Yung malunton amot. Hindi na kita mahal. Parang akong pinupusan ng malamig na tubig nang sigawan ako ni Bong para sabihin sa akin na hindi na niya ako mahal. Nanliit ako. Napatakbo ako sa kwarto para umutan ang sarili ko. Umiyak ako ng Oh, kurintay. si Bong sa kwarto para Anda. sorry sa mga masasabit na sinabi niya. Awan mo na. Kina para mapawi niya ang sabi ko. Kaya na rin ako pagkatapos. Hindi na siya nagpaalam sa akin at umalis na lamang siya. Narinig ko na lamang ang pagtambot niya ng susi at pagbukas ng pintuan at maglabas ng bahay. Mas lalo akong umiyak nang marinig ko ang pagsarado ng pintuan. Tanda na nakalabas na naman siyang muli sa bahay. Doon na naman ako umiyak ng todo. Naramdaman ko bigla ang lamig sa kwarto. Gumilid ako sa pwesto ni Bong sa kama at sa ganung paraan ay parang katabi ko siya at niyayakap ako. Nakakapit pa rin ang apoy niya roon, Papa Dudu. Mas lalo lamang akong nalungkot. Ilang araw rin na hindi bumalik si Bong sa bahay at tuwan ko na yun ay pinagpagod. Tatapakado mo. Unti-unti na akong nasasanay. Ano mo? Igising ko sa umaga na wala siya, kakain ako ng isa kahit na walang gana at hindi ko na mabuksan ang TV na madalas naming magbarang tuwing walang ginagawa. Nakaupo ako mag-isa sa sala at inaabangan ang pagbukas. Walang lang.
Bong sa akin. Isang gabi ay minessage ko si Bong. Pinapunta ko ulit siya sa bahay at sinabi kong kailangan na naming mag-usap. Pumayag naman siya kagad. Nilabas ko ang kahon ng sapatos kung saan ko inilagay ang pinaprint kong wedding pictures namin. Hindi niya alam ang tungkol doon. Bala ko sana isurpresa yon sa 15th anniversary namin na alam kong hindi na matutuloy. Paparugugit sa akin na ata. Manag ka. Rumanag naman. Rumbuhat. Rumanag ka. Huwag na naman yung sigawan dyan at paluin. Ako na naman. May natira-tira pagbasuraan tayo. Sana naman hindi ka ulit mo na akin. Baka ibang nang tayo. Tampay ka na kung Sana hindi magiging ang usapan natin. Oo, nakakaasa ka. Okay na sa'yo ibenta kong bahay. Sa isang kondisyon, Ano yun? tatanggapin ko pa rin bang regalo ko sa'yo para sa anniversary natin. Ako naman ang matutinagdano mo. Wala akong pinaplano na kahit na ano. Gusto ko lang talaga ibigay sa'yo itong regalo. Wala akong regalo para sa'yo. Okay lang. Hindi naman ako humihingi. Ano ba yung ibibigay mo? Bago ko ibigay sa'yo, pwede mong magtanong, Ha? ano yung pinaka-paborito mong anniversary natin? Siguro yung anniversary natin bilang mag-boyfriend at girlfriend. Bakit? Simple lang kasi muna. Pumunta ako sa pizza ng 100 pesos. Pare ko ang ng spaghetti at sa kandila. Naalala ko yun. Sa likuran pa tayo ng bahay ninyo kumain ng spaghetti tapos sa gitna yung kandila. Parang kumain. Skip mo. Parang kumain yung mga nag-date natin. Inalas ko pa yung pila namin. Hindi ko namin pangalagay sa mesa. Bago ako sa siya ang spaghetti na. Paborito ko rin yan. 16 lang tayo no, tsaka wala pa tayong pera ng pera contento, di ba? Pasensya ka na kung hindi na ako kontento ngayon. Hindi na gano'n ako mawala sa transfer first. Ang Pinoy, alam mo lang kung paano tinis na hindi mo fishball tuwing hapon. Gusto lang talaga kita parigaluhan. Kaya sa muling okasyon ng pagsasama natin, gusto ko pa rin regalo sa'yo. Ano yung sa kurangin dito? Ito, Nagkambili ko ano? sa At pag-iwi siya. Dapat gumagamit ka. ginamit ko lang yung karton sa sapatos para ilagay dyan yung totoong regalo ko sa'yo. Sige na, buksan mo na. May balak ko sana ako gawin dyan. Kaso, pagkakita ko na may hapon. Okay na rin yan. Yan na lang kasi ginagawa na ng machine learning eh. Salamat. Salamat, Vincent. Dalawa tayo ng regalo na yan. Kasama ka dyan eh. Bakit naging regalo mo na rin yan sa akin? Ito na.
Yun yung sigaw. Nakinis ang clinic niya bakit gustong ipaglaban kahit mahal na mahal ko pa siya. Minsan talaga, mapipilitan ka ang bumitaw kahit Lutan nga ni bata. kasi yun ang nasi. Kanina nakakatake, dahil na siyang bumitaw. Hindi pa sa sarili na lang. Bigat sa akin, nag-isahin ang mahalaga na mamatsugat pero malahanap sa isa. Magpatuloy ka pagkakamit mo dahil ang experience na namin ang lahat ng pwede maging kaya. Ito yan! Naghahanda na ako para malis ang bansa. Alis na rin ako bansa at mga kapatid. Hindi yun nangyari sa kanya. Nakakaalis ang bansa. Ako ang natutuwa ng buhay sa ibang lugar malayo sa kanya. At ang kailangan para mas mapadali ang pag-iingot. Madaling mahirap magsimula sa ibang lugar na hindi siya kasama. Sanay akong kasama siya sa bawat punto ng buhay. Pero ginagawa ko na to para sa sarili ko. Dahil takot ang pagbabago kong ito sa sarili ko. Naging talaga po ang wala ko ibang gustong pasalamatan kundi ang sarili ko. Nagpatuloy lamang sa paglaban kahit gaano pagkakilap at kawan. Sana para sa mga nakikinig sa programa ninyo sa mga kanilang sa pulis na nasa bataan. Pagawa niyo sana ang pasalamatan ang sarili ninyo sa patuloy ninyo pag-ipat ng pagmamahal na mga susunod na plan ninyo. Ilagay niyo ang sabi para sa sarili ninyo. Pagmamahal sa sarili at kailangan. Dahil sarili lamang ang hindi mag-iiwan sa inyo kahit naman klaseng Diyos ang mapagdaanan ninyo. Maraming salamat po sa pagkakasamaling kwento. Ako inyong babae forever. Gusto man ang iyong napakinggan, ituloy ang Royal Life Series sa www.network.com/radio. Lagi po sa may bahay sa
naman ay siguro at halos wala na rin pakialam sa aming magkakapatid. So, naman laki ng tigil. Mas basa. Umalis ako sa bahay ay nagkahiwa-hiwalay na rin kami ng dalawa pang kapatid. Yung muling balita ko ay naghanap na rin sila ng trabaho. Dahil hindi na sila kayang kumain ng mga magulang namin. Ipinagkasundo naman ako ng tatay ko sa kumbahan nitong itago na lang natin sa pangalang Isidro. Bukal po ako sa pagsasama namin dalawa dahil parang tatay ko na rin siya. Pero wala naman akong magawa lalo na para sa tatay ko ay lamang ang simpi ko. Malaki kasi ang naituro ni Isidro doong makikita ang pamilya namin. 58 anyos na si Isidro at nagtatrabaho siya bilang Kristo sa sabuhan. Pero bukod doon ay nag-aalaga siya at nagpupundisyon ng mga manok. Nagpapos niya ibibenta ng manok. Salang po siya pagdating sa paalaga niya manok. Kauting pagkatapos lang ay halos tutugin na niya ako. Mula din ang magsama kaming dalawa, hindi na niya ako pinayagang mapasukan bilang kasambahan. Kahit mga araw, magtaasikaso sa kanya. Lalong-lalo na sa mga alaga niya. Sa katunayan, papatunod ay impyernong may tuturing ang naging buhay ko sa poder ni Isidro. Pero pinihis ko na lamang ang lahat. Iniisip ko kasi na wala na namang ibang magkakagusto sa kagaya kong hindi nangakaranahan. Kahit walang pa ang kalimang mata, papatunod. Video, mas basa naman tayo yun. Parang naman tayo yun. Bising ka na pala. Buti naman at mahanap ni Naruto yung pahiging prinsesa mo sa panaginip. Kala ko gigising na naman. Hindi naman talaga ako nagigising. Nauna ka lang na. Kaya nagkakaroon din ang panigulo ko. Kumain ka na ba? Dala kita ng almusal. Hindi na. Asikasuhin mo na lang yung mga kapatid sa akin. Siguruhin mo na sa akin ang ibigin mo sa akin. Huwag kang manilitig ang kasali. Binisip mo na mabuti mga kulungan. Masyado naman ay unat mo sa mga yun. Kaya hindi pwede magkasali. Kung nakalaman parang wala lang puto ko maglinis. At kami pa na iwag tumiron. Sige na, sikasuhin ko na muna. At kung manok na malapit mo sa puno ng mangga, huwag mong papakainin. O sige, may yudos ka pa ba? Tapusin ko na mag-isip kaya pa ako sa'yo. Mag-almusal ka kapag inanahan ka na. Lalabas na muna. Wawala pa ang magkain sa pagmumukha mo. Ayan, ayan, ayan. Buwan na naman tayo. Hindi ko utapit ko na mabisinira ako. Makapagsalita ka. Wow niya. Konti na nga lang magiging kamukha na yung mga manok niya rito eh. Uy, Laila! Rene, ikaw pa na. Sus, tinatanong mo ba yan? Kung nagkakapuntahan ko rito para maliwanag ng araw. Ang aga mo nga eh. Humihiling pa sa higaan yung mga sisigilin mo ah. Baka mamaya masigawan ka pa pagkagawa na. Sensya ako talaga no, para wala silang taka sa akin. Yung tipong pagmulat pa lang ng mga mata nila, may pogi ng naniningil. Loko ka talaga. Ayan. Pinatatawa lang nila. Nandun ang sikat ng araw. Tapos Ulog ang na? ginagawa. Yo. Hindi may puro utos na agad yung mahal na hari. Hindi pa nga ako nakakapag-almusal pero mga manok na agad yung inaatupag ko. Ako, sundin mo lang muna, kaysa naman masaktan ka pa. Yay. Kilala mo naman ang gali ni Mang Isidro. Yay. Ay, teka. Good. Gusto mo? Sa'yo na to. Latoy? Ay, hindi na. Hindi naman ako nagugutom. Hindi ko talaga o nahihiya ka lang. Akala ko mamahimik ka. Simulan mo na. Baka mamaya matakasok. Iba dyan. Sige naman. O siya, alis mo na ako. Bubulabugin ko muna yung Iga, piso da subuang? Sabi, malaya niyang nagagawa
ay gusto niya. Sana ako rin. Isidro ka. Ba't ba tinutuwa-tuwa ka dyan? Isidro mo na. Di ba manok, hindi pa kumakain? Kakainin ko na. May kinuha lang ako. Hindi na kayo. O nakikipaglantiyan ka na naman ito kayo eh. Gagawin mo ba? Bigay, kanino pa naririnig yung mga boses niya? Ano ka ba naman, Isidro? Napadaan lang yung tao, tsaka kukunin ko na naman yung walis. Okay, nasa iyo, guys. Nakulong na nagpapatingin ka lang ng tabo, eh, hindi mo makita. Nakakahanin mo yun eh, hindi ko naman sinabi mo balis ka. Ang sabi ko kanina, pakainin mo yung mga manok. Bobo ka talaga. Ito na nga, oh. Makakainin ko na nga. Ayusin mo ang pagsagot mo. Baka gusto mong biglang makakita ikaw ng mga tabo at kinumpog kita. Pasensya na. Yan! Ganyan dapat! Hoy, pilit mo! Huwag na huwag kang magwawalis! Magsasabong ako ngayon! Sa mukha mo ba nga binalas na ako eh? Baka pati mga manok ko matamay pa! Mapatutog, ganoon ang madalas na nangyayari sa bahay tuwing umaga. Minsan kasi inaabot na ng umaga si Isidro sa bahay ng babae niya. Pero kahit pa yata ay maaga pa rin siyang nagigising at lagi ring mainit ang ulo pagdating sa akin. Kahit siya ang may mali sa aming dalawa ay hindi na lamang ako noon lumalaban pa. Dinadaan ko na lamang sa paghingi ng pasensya para hindi ako masaktan. Wala kasi na magsama kami parang hindi ko ang araw niya kapag hindi niya ako napagpupuntungan ng init ng ulo at napagbubuhatan ng kamay. Ang isig mo man Lalo na ginusto kung mo. ang nagawa kong pagkakamali ay may kinalaman sa mga alaga niyang manok. May pamahiin kasi siya na bawal magwalis kapag magsasabong siya. O ano naman? Malas daw kasi yun, kaya kahit na hindi ako naniniwala doon, ay sumusunod na lamang ako kaysa maggalit pa siya sa akin. Buti pa nga yung mga manok niya dahil alagang-alaga niya ngayon. Hindi nalilipasan ang gutom at kumpleto pa sa mga vitamins. Samantalang ako kung hindi para racket ay hindi magkakaroon ng sariling pera na pambili ko ng mga personal na gamit at gamot tuwing nagkakasakit ako. Naisip ko nga na kung si Rene siguro ang nakatuluyan ko ay hindi magiging ganon kamiserable ang buhay ko. Pinagin mo isang mga heart. Hindi Dahil rin mo? sa sweetheart ko kasi si Rene, hindi na nawala yung pagmamahal ko sa kanya. Kaya kahit nagsasama na kami ni Isidro ay sinasamantala ko yung konting oras na nagkakausap kami. Naghiwalay kami noon dahil sa tatay ko nagtutoy sa relasyon naming dalawa. Isa si Rene sa mga nagpapautang sa lugar namin at nagpapahulugan ng gamit. Tapos, araw-araw namang naumulekta ng bayan. Namana niya yung ganong negosyo sa Judy Ano niya yung bigyan ko ba? sa kanya. Naiba naman sa katanduanes sa mga magulang niya at nagpapadala na lamang siya ng pera. Na ang makapag-asawa ang tiyuhin niya ay bumukod na sila ng asawa niya ng bahay kaya mag-isa na lamang si Rene. Ibinigay na rin kasi sa kanya ng tiyuhin niya yung bahay. Dahil gusto mo rin kumita ng sariling pera ay sinasamantala ko ang pagkakataon para makapagpinta ng atsara na ako mismo ang gumagawa kapag wala si Isidro. Mahilig din kasi akong magtanim-tanim kaya napapakinabangan ko ang bunga ng mga papaya ko. Madalas ay wala si Isidro lalo na tuwing may sabong. Ginagamit ko naman ang perang naipon ko mula sa mga supli pag pinapamalengke niya ako. Natuwa naman ako kasi marami na rin akong naging suki sa pagtitinda. Iniisip ko noon na kapag nakaipon ako ng malaking pera, ay magagawa ko ring lumayo kay Isidro Papadudo. Yung bakit tayo sa mga ganito. Buti naman napadaan ka rito. Bibili kasi ulit ako ng atsara ko eh. Talaga? Uy, oo nga pala. Baka gusto mo rin ng chicharon. Nagdagdag kasi ako ng paninda para madagdagan yung kikitain ko. Nakakapagod din kaya maglinggo dito sa barangay natin. Sige, bigyan mo ko ng 5 chicharon tapos na 5 atsara. Teka, hindi ka ba nabibigatan dyan sa mga dala mo? Dami rin yan ha. Tsaka mukhang bibigay na rin yung bayong na pinaglalagyan mo. Kala ko lang yun. Matibay itong bayong ko, no? Tsaka wala mabigat kapag negosyo yung pinag-uusapan. Pero teka, bibili mo lang ng 3 garapon ng atsara
mo. Eh, nagustuhan nila, kaya binigyan ko silang lahat. Bibigyan ko sa'yo ngayon para sa akin na talaga. Oo na nga lang. Oo, ito. Ayos din ang packaging na atsara mo. Buti hindi ba masaging karapon yung ginamit mo? Pag kasi nabitawan mo yung bayong nadala mo, naku, wala ka na makikinabangan. Naisip ko na rin yan, kaya plastic na garapon ang ginagamit ko. May nakukuhaan din kasi ako ng mura eh. Tinaman mo kung gano'n. Nga pala, anong oras ka pa ba magtitinda? Hindi nang iinit. Oo nga eh, mainit ngayon. Pero uuwi na rin naman ako maya-maya. Kailangan ko kasi makabalik agad sa bahay. Mahirap na. Ay, susubukan ko lang na ibenta pa tong mga chicharon. Kapag may natira, hindi ihahabilin ko lang muna sa bahay ng kaibigan ko para hindi makita ni Isidro. Ibang klase rin talaga si Mang Isidro eh. Hindi siguro masarap ulam ng nanay niya no, yung pinagbubuntis pa lang siya. Parang pinag-iisa sa mga ng loob eh. Sira! Pero ewan ko ba, parang nasa lari na nila yung ganun. Kita mo naman yung mga kapitbahay Kaya na dapat inilasin mo ba yun? diba? Tumabang Rose. Kaya lang kahit pinubugbog na ako sa harapan nila, tama nga lang daw sa akin yun eh. Ay, hindi ko rin naman maintindihan kung bakit nagtitiis ka pa sa kanya. Matutuusin, pwede mo na siyang layasan kahit anong oras mo gusto. Hindi naman kayo pasal. Hindi pwede. Na? Malalapit ako sa tatay ko, no? Like, kung lagi kang may sagad sumpo. Sagad ang sakit. Ano ang laban ko sa kanilang dalawa, di ba? Kalmutan. Kung yung utang na loob ng Mas tatay mo naman ito sa... Eh, kape ng Pasko, ganap. ngayon, sabihin mo na sa kapatid mo Okay. Isidro. Kaya huwag ka na magpapadala sa mga panunumbat na matanda mo kluba na yun. Nakukuluban talaga. Kung sabihin, tatakbo ng mga kluba na yun sa palalain ko. Hoy, ang gusto naman ipagtatanggi yun. Kampang agas na. Kahit na marami mo pa siya, hindi kita pipigilan, ano? Sa totoo lang, napakaswerte niya. Kasi magandang lalaki lang ako, pero di ako makukulang. Alam mo, puro ka talaga kalokohan. Ay, siya nga pala, pwede bang makiinom naman? Kaya na pa kasi ako nauuraw eh. Sus, yun lang pala eh. Kahit di ako makikain ng okay na okay lang. Ibang buto pa kaya. Hoy, hindi na ano, nakakahiya. Tubig lang ang kailangan ko. Okay, sige. Pero alam mo, pwede pa rin naman ako. Hindi pa bang mamantay na? Joke lang. Tara, pasok na sa loob. Dagdag yung kalag na. Patutong pagpasok ko sa bahay ni Rene ay hindi ko inaasahan noon yung makikita ko sa kusina niya. Nakita ko roon ang mahigit 10 karapon ng atsara ng pangkahit na sa kakabili niya sa akin. Nalungkot ako dahil iniisip ko na pinakawaan niya lamang ako. Kaya siya bumibili ng mga paninda ko. At hindi totoo na nagustuhan niya at ng mga kakilala niya. Sinabi ni Rene na ginawa niya lamang yun dahil ayaw niya nahirapan ako sa pagtitinda. Pero hindi ko inaasahan na yung pagkakit niya na mahal. Balik niya ako papatulog. Hindi agad ako nakapagsalita at nang matauhan ako ay nilinaw ko sa kanya na kailangan naming kalimutan kung ano man ang nararamdaman namin para sa isa't isa. Puro lamang kasi Nung ubus ang pasensya ko sa bata. sa amin. Ako naman sa mga binili niyang atsara ay hindi na ako naggalit para sa kanya dahil alam ko naman na gusto niya lamang akong tulungan. Pero sinabi ko rin na hindi na yun dapat maulit pa. At kailangan ko na rin siyang iwasan para sa ikakatahimik ng buhay naming dalawa. Pero hindi ako tumigil sa pagtitinda pero iniwasan ko na noon ang mapadaan sa bahay ni Rene para wala nang dahilan na mag-uusap pa kami. Sa katagalan, kahit anong iwasan kaming guluhan ay pinigil pa rin kami pinakilala namin na sa isa't Sabi isa. ba ka dati ganun niya? May pagkakataon kasi na inabutan ako ng ulam sa pagtitinda malapit sa bahay niya. Hindi na ako tumanggi nang alukin niya ako na suminong muna. Dahil doon ay nagkaroon din kami ng pagkakataon para muli makapag-usap papanulo. Hindi namin pinuksan ang usapan tungkol sa Saan kita nararamdaman magdadala? namin sa isa't isa. Kaya Isa raman. nagpatuloy ang tulong sa akin. Isa raman na. Para daw hindi na ako noon mahirapan sa pagtitinda, ay siya na mismo mag-aanok ng ginagawa kong atsara sa mga nagaroon sa akin. Sa ganung paraan ay hindi ko na kailangan pumula ng matagal sa bahay at hindi na rin ako
sugat at halos mawala na rin ang malay nang tumama ang ulo ko sa haligi ng bahay niya. Dahil hindi ko na nakayanan pa ang ginagawa ni Isidro sa akin ay pansamantala kong umalis sa bahay niya at nakituloy sa bahay ng kaibigan ko. Nakarating na mga rin ang nangyari kaya pinuntahan niya ako at inalok ng ulo. Nung una, papatuloy ay nagalahan kong bangagay ng alok niya na kukuha ng paupahan na higahan ko. Pwede naman daw ako sa bahay niya pero alam niya na madali ako magtutoo ni Isidro. Sigurado rin na hindi siya tinigilan ni Isidro kapag nalaman ito, tinutulungan niya ako. Kaya naman, pinag-isipan ko talaga yun ng mabuti. Nakibalita na lamang muna ako sa kaibigan ko at doon ko nalaman na hinahanap pa rin ako ni Isidro. Yun din ang naging dahilan kaya nabuo ang desisyon ko na pumayag na sa Aluberne. Pero kung kailan handa na ako ay sama naman dumating ang panibago na namang problema papanubo. Si Isidro yun! Paano niya nalaman na nandito? Bahala na! Isidro, huwag ka naman mag-iskandalo dito. Nakakahiya sa mga kapitbahay ng kaibigan ko. Hindi! Ayoko na! Hindi ako alis dito at mas lalong hindi ako sasama sa'yo pabalik sa impyernong bahay na yun! Hindi ako manamunin kaya ng iniisip mo! Kaya ko buhayin ang sarili ko ng mag-isa! Yan lang ba ang palagi mo isusumbat? Pwes, parang sabihin ko sa'yo, sa pangahalitin mo sa akin at sa pagtrato mo sa akin ng parang hayop, bayad na bayad na yung utang na loob ng tatay mo sa'yo! Baka nga sobra pa! Iwan mo yung braso ko! Ito na ba? Hindi ako sasama sa'yo! Renay! Tulungan mo ako! Isidro, bitawan niyo si Laida! Asawa? Hindi pa naman kayo masaya. Tsaka kung asawa at turing mo sa kanya, hindi mo siya alalilahin. Hindi mo rin siya sasaktan na parang hayop. Hindi ako nagtatakot sa'yo. Hindi mo bibitawan si Laida. Tatakot ako ng polis. Ipadadampot kita. Namaste mo na lang. Isidro, wag! Huwag mo sasaktan si Rene! Hayaan mo na ako, Isidro! Parang awa ko na! Ayoko na bumalik sa bahay mo! Hindi rin ako papaling na kunin ka pa ng matanda ni Laida. Sigurado ako na bubutuin ka ng ulit yan pagdating mo sa bahay niya. Oo, ganun ako magagawa. Alam ko na malakas ang loob mo na saktan si Laida kasi walang tumutulong sa kanya kung sa teritoryo mo. Alam ko rin na dyan di mo ginagamit yung utang na loob ng pamilya niya para hawakan mo siya sa liig. Pero lilinawin ko lang sa'yo, hindi mo siya pagmamayari, Mang Isidro! Mapatutot hindi umubra ang mga pananakot namin kay Isidro. Nagumpay pa rin niya akong naisama pauwi ng araw na yun. Gaya nga ng inaasahan ko ay mas lalong nag-iimpyerno ang buhay ko sa kanya. Gusto ko na sana tumakas noon. Pero nagbangga si Isidro na sasaktan niya pati ang pamilya ko kapag hindi ako sumama sa kanya. Bukod nga sa pananakit niya sa akin, ay napapadalas na rin noon ang pag-inom niya sa bahay niya kasama ang mga kaibigan niyang sa putero. At tuwing umaalis naman siya, pinagandado niya ang bahay para hindi ako makalabas. Sa talimaan na tanggain ko noon tumakas, nakabantay naman ang mga kamag-anak niya na
Sabi niya, kaya ang babae daw si Kuko at kawarang nila ng sakit. Tapos nagpagkakapirapin ang pinagtrabahan. Sige po, hindi ka na nagsisisi na pinailan ko. Kasi may pagkakataon ka pa naman na makakilala ng mas maayos na babae. Ay, salamat talaga. Salamat kasi hindi ko ako sinukuhan na madalas kitang ipagkakuya doon. Kahit mga mag-anak ko sa kahit saan talaga, hindi ko iwalay kung mapag-iirap ka. Tapos pag pinatulan naman, sino ba yung maas ng tingin?